makita maya yung ang mga kayo, kayo, ay mag-alamano. Kayo ay da, da, sa inyong sigaw. Ang Pilipino ngayon ay nang nang, nang ng tunay, nang hihingi nang uh, nanghihingi ng kahit naman na ano tulong para sa na, kahirapan ng buhay na hinaharap. Well, ako lang naman ang nag uh, ginaw, na ako lang ang uh, ginawang nag nagumawa ng ang uh, na... O, o di kaya sa sa Bulacan, kabilang na riyan ang mga nasa pamahala, pamahalaan na siyang pasimuno ng mga anomalya na siyang pangunahing dahilan kung bakit magpahanggang ngayon ay marami pa rin sa atin ng mga kababayan ang naghihirap. Nais ko ipailala sa inyo at sa ating mga kababayan na hindi patapos ang revolusyon na sinimulan ng ating mga bayaning si Dr. Jose Rizal, laganap ang illegal drugs ngayon sa ang illegal drugs ngayon dito sa ating bansa. Sa pag sa kabila ng pagyurak ng droga sa ating kabataan, kulang ang silid-aralan, mababa ang kalidad ng mga libro na binibigay natin sa mga mag-aaral. Kulang ang suporta na binibigay ng ating pamahalaan sa ating mga guru. Nalimutan na ba natin na sa lahat ng serbisyo o pansamantalang tirahan ay ang karamihan. Sila ang mga nawalan ng tirahan nung nang magsagupaan magsag ang tropa. Kamakailan, kamakailan lamang apat na apat. Nagsimula ako manilbihan sa bayan bilang bisa gobernador ng Ilocos North. ingay lamang ng mga nang aabuso. Hi Mel or should I say millionaire at nagnanatou sa kaban ng bayat ng bayan. Sa hiling. Hindi ko po Tobi na makita ang inyong mga ngiti. Makita, Tobi Tobi kayo ay mag-alamano. Kayo ay, Tobi inyong sigaw, inyong mga halik. dahil sa kan sa, sa sa takot. <mimitidab> si <mimitab> report. Kumuha po kayo, magpicture kayo ng lahat ng marin niyong gawin. Kung may problema, isumbong ninyo kaagad. Dahil yan lang ang pamamaraan na masasawi ang pagnanais ng ating mga kababayan sa pagkakaisa, sa kakabuti at sa pagpaganda ng bigay ng serbisyo ng pamahalaan sa bawat mamamayang Pilipino. What? makakaramdam ulit tayo, makakaramdam tayo ng pagbabago, magpaparamdam, makakaramdam tayo ng pagbabago, makakaramdam tayo ng konting ginhawa man lang. Tayo lamang ay linigaw sa ating mga dating ginagawa na, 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 na tapat. <studio> ating kultura sa ating kasaysayan. Maraming maraming salamat po. At magandang gabi po sa inyong lahat. Well, uh yes, uh we would have to look into what the what the status of our two countries for the between Russia and the Philippines for the simple reason that it is an entirely novel concept for our two countries uh together. Uh, however, again, uh, if we can see that there's an advantage to the Philippines for that. But you see, this is part of the effort that you, Professor, mentioned that the superpowers are carving out against their spheres of influence. And in the same way that I spoke to you about the last um, question that concerned that, I do not think the spheres of influence uh, model of the Cold War. Uh, still applies. So, we should be very wary of that. As... Okay, pinos ko na yan, ha? Ah. <laughs> Kita nyo yan, oh? The only mainstream media at the time who gave the platform for you. Wala kang utang na fucking loob. Okay, it's a practical matter uh, if we are to train with all of those countries then we could have a real logistical problem in our military because the, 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 the training is usually a, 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 a big, the beginnings of their hopefully uh, supplying or hopefully for the for the for the uh, uh donor country are uh, supplying us with military equipment and so yes it is good perhaps that we uh, uh we see what the different doctrine that, that i'm talking doctrine and military doctrines are but i think we still have to decide at some point and the, well, what they as the engineers call it, we have to freeze the design of our have decided to go with these with these uh, pieces of equipment and with this military doctrine that's with those who. Senator have Marcus, with. times on <laughs> the honorable members of the House of Representatives Chief Justice Alexander gismundo and the honorable justices of the Supreme Court setting forth the plans that we have to improve our economy bring jobs to our people improve the ease of doing business recalibrate Ar okay tama na tama, na. tama na. Please. please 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 oh god that's a are not please please oh god uh oh oh my god wow Ah, oh, ito pa, ito pa. Mm. kaya isa lang gusto kong sabihin sa iyo ngayon. At nagpapasalamat ako masabi ko na sa mukha mo 'yan. butang ina mo. Gagoy. <laughs> um, nakita na isang personalidad. <clears throat> isa po siyang uh, uh foreigner, no? Isa siyang actually Indian ni. Eh. Eh, siya ay naging um ambassador sa Singapore at uh, maganda yung kanyang sinabi. Ayan, for heads up lang ha, maganda yung kanyang sinabi. And uh, kaya ko gustong i-share ito, madalian lang naman ito. Uh, gusto ko i-share din natin kasi yung mensahe niya dito gusto ko makarating uh, lalong-lalo na sa mga sarado pa yung utak. Ano. Sana man lang ma mapakinggan yung the other side kasi kung mapapansin natin, lahat na lang ng media ngayon except yung SMNI, makikita mo iisa yung naratibo nila which is China, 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 bully, sila yung uh, troublemaker. But what if, teka mo na, stop mo na tayo, pause mo tayo. Bakit kaya hindi natin tignan yung the other side? of the story. Which is, ang nangyayari sa Pilipinas ngayon, the media is trying to put us in a one, one small box wherein ito lang yung nakikita natin. Pero pala, kung tignan natin yung labas ng box, I am pertaining yung labas ng box, yung other countries, especially yung Southeast Asian countries. And even in the Europe titignan natin meron silang magandang bilateral agreement with China. And hindi lang China, bilateral agreement in with China as well as with the US. But what is going on sa ating bansa ngayon, nakakwadrado tayo na eto lang. Hindi tayo pwedeng makipagkaibigan sa China kasi bully sila. Just a mere example. Sa Australia, kagagaling ni Marcos doon. Ano ang kanyang sina uh, binitaw na salita? China, China, sabi niya, di ba? Pero anong ginawa ng Australia? In-invite nila yung ministro or minister ng China papuntang Australia and they have a good bilateral economical agreement. So while yung sa atin is na naniniwala tayo on one particular side, especially the West, tayo na pagiiwanan iiwanan kasi nakakonsentrate lang tayo what is going dito sa sinasabing maritime issue when in fact internally meron tayong problema sa sarili nating bansa. Corruption, okay, smuggling, andyan na lahat. You can you name it, you have it. In kumbaga what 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 is this with maritime problem issues na nakatutok tayo lahat doon? Eh meron problema sa loob ng bansa. Sabihin na natin, okay, Huwag nating ibigay yan dahil atin yan. Sige, sabihin natin atin yan. Ngayon, kung atin man yan, what now? Ha? Meron ba tayong makukuha? Kay ultimo nga problema sa sarili nating bansa, wala hindi natin kayang i-sustain, i-develop yung sarili nating problema internally. Diyan pa kaya sa mga dagat na yan. 'Di ba? ni hindi nga natin kayang, ewan ko kung sinasadya nila yung ganung boat na parang, ang kawawa naman natin to show and picture, portray that kind of boat internationally. Ganun ba tayo kapur? Kahit sabihin nating resupply mission yan. ganung bang klaseng boat ang ipapakita natin internationally? Anong sasabihin nila? Walang hiya? pipitsugin pala, resupply boat, ganun lang, kadaling ma-water cannon. ba? Diba? Ewan ko kung sinasadya ito ng gobyerno para kawawa ang, ting ang tingin sa atin or talagang wala tayong budget para sa resupply boat. ba? Diba? Ano yung pangalan? Unai sa Unai -same. Kailan pa yan? So, ultimo boat natin, hindi natin kayang maipakita na meron tayong dambuhalang resupply boat or alam mo yun, kung medyo sosyalin sana ng uh, resupply uh, mission boat, hindi nga natin kaya yun eh. Ang kumuha pa kaya ng oil dyan or i-develop pa kaya yan, di ba, unahin muna natin yung mga nagugutom natin kababayan. Kasi, kung titignan natin, as explained dito sa taong ito, may papakita ko sa inyo, unahin muna natin yung sarili nating bansa. Kasi what if pala, itong West na ito, meron pala silang purpose, kaya gusto nila, nakaganun lang tayo, no? nakafocus lang tayo dito, parang doon sa kabayo, na iisipin natin na meron tayong problema, Indo-Pacific, or Southeast Asia, or Asia, meron tayong problema at itong dapat nating tutukan. Only, ang hindi natin alam, baka ito pala, iti, instead na tinutulungan nila tayo, tayo pala ang tumutulong sa West na ito, okay, to sustain, to maintain yung kanilang power. Yeah? Especially sa Asia, sa part of Asia. Kasi ang layo-layo nila sa Asia. Pero, anong pakialam nila sa Asia? E sarili nga nilang bansa. Di ba? Internally, may problema sila. Marami ding naghihirap dyan sa Amerika. Ah, yung problema nila sa border, oh, hindi nila masolusyonan. Yung problema nila dyan sa mga uh, uh, crime, sa krimen, oh, hindi nga nila masolusyonan. Racism, mga ganyan. Tapos, mangingi alam sila sa Asia. Di ba? So, Nung nakita ko ito, maganda ito na i-share natin. Okay? And here we go. Etong matutunghayan natin, mayroong dalawang tao na nagde-debate. Not really debate kasi hindi naman debate format, pero nagsasagutan sila. Yung isa dito ay Asian. Yung isa dito ay Western. So ibig sabihin, yung isa ah uh, More on Asian siya. Yung isa dito, syempre, sa Western. Pero makikita mo dito, ha? Ah, ang pinagkaiba ng ugali ng isang Westerner at ng isang Asian. Makikita ninyo pagtutungayan natin. Orville pala, Orville ito, ito yung Western. Ah, uh, ito yung Asian. Indian, Indian siya. Pero makikita mo ito eh sa kanya eh. Makikita mo siya na Uh, in the middle, sha eh. American and China, siya. so maganda yung kanyang explanation. And why we are seeing some fundamental shifts that are happening, where we've had a world in a sense that has been dominated by one civilization, Western civilization, for the past two hundred years, and Western states, as you know, colonized the whole. hundred years ago, if you were sitting here. In 1924, in uh, the West ran the whole world effortlessly. Right now, you have a multi civilizational world where civilizations that have been dormant are re emerging and coming back in strength. So, even on the cultural front, it's a different world. So, within this large yes, Indian, Indian, Shah, global context, we are also seeing the US China contest. So, why is it happening? The reason, quite simply, is that the United States is doing what exactly any number one power would do. When it sees the emergence of a competitor, it makes sure that the competitor doesn't overtake it, so it is pushing it down. That's what all great powers have done. Mm. ba? Which is very true. Realistically, tama yung sinabi niya. Ang sabi niya, unang panahon. ang uh, powerful noong unang panahon alam na natin na yung itong Amerika. Ngayon, pag may emerging na power, yung parang emerging ba, uh what a superpower naturally would do, eh, itutulak niya yan pababa. Kaya eh, mauungusan siya eh. Which is yun talagang nangyayari ngayon. As you can see now, ganun ang nangyayari kasi yung China is an emerging Not only a country but it's an emerging super power then so what the U.S is doing is not surprising it's hmm. predictable hmm. and if you put X or y that's exactly what would happen hmm. because the US has been used to being number one it doesn't want to see this place to another power hmm. Tama, diba? used to be number one e ngayon, but at the same time while this is predictable and expected, what is not clear to the rest of the world that is obviously watching this contest and is very worried about this contest? What exactly are the main strategic goals of the United States in this contest? You know, and this, frankly, as I say in my book, Has China Won? That insight. I got from Henry Kissinger in a one on one conversation when I was writing my book, As China Won. And Hamid, to some extent, you alluded to it in your remarks too. So, for example, is it the goal of the United States to stop the economic growth of China? Maybe that's why you have trade tariffs, chips, sanctions, and so on and so forth. Is that the goal? Can't be done. Or is it the goal to overthrow the Chinese Communist Party? Again, I'll explain later, it can't be done. Or is it the goal to do what the United States did with the Soviet Union contain it effectively, leave it confined to a small universe, and have it disengaged from the rest of the world? Okay. So, ang tanong niya dito is, eto ba yung goal ng America, okay, to push yung mga emerging countries, diba? cannot be done, sabi niya. Kasi in the past, naging successful. Successful yung mga kano, actually. Kita niyo yung ginawa nila sa Iraq, di ba? Ah, they brought down the country Iraq. Ah, tapos sa huli, wala naman silang nakitang weapons of mass destruction. Pero sinira nila yung bansa. Di ba? Ano pa? Ang dami nilang mga sinirang bansa. Pero, China. China hindi nila kaya. Kaya kung ano sanction ang nila, diba? Again, as I'll explain later, it, uh, it can't be done. Mm. So then at the end of the day, what the world is asking is what exactly does the United States want to accomplish in this contest, and what will be the end game? Well, it's always a great pleasure to talk with Kishore because it immediately makes me thinking well. uh, si Kishore introduction niya yung sinabi niya kanina yung narinig natin intro pa lang yun all ngayon turn naman ni Orville na magbigay ng introduction so anong ginawa niya instead na magbigay ng introduction western attitude ginawa niya personal and direct hit niya kaagad si Kishore Uh, instead, na Tingnan Tingnan yung gagawin nito. Tingnan yung gagawin niya. Hmm. Um, the first thought that occurs to me uh, after hearing your remarks is this: You ask what's the United States' new strategy uh, post 1972. I guess we could call it an engagement. I would like to ask you: What do you think China's strategy is? What are they after? Because actually. This is a, a dance between two partners. It isn't just up to the United States, as I'm sure you would agree. So, what do you think China is after? And if I may ask you a question, what power with great power pretensions adopts wolf warrior diplomacy, antagonizes, I mean, who antagonizes Canada, Sweden, Norway, Australia, India? I mean, I could go on. And... so kita nyo, inatake niya kaagad si Kishore. Sabi niya, alam mo yun, ano na siya kaagad eh, fake news kaagad eh. Sino daw ang tago na sa Canada, Norway, and even India. Instead na mag-intro siya, ano, inatake niya kaagad. Pero tignan natin kung anong sasagot ni Kishore mamaya. Sunog to eh, sunog mga mga attitude ng mga dilawan din na instead na objective sila eh personal na nila why what's going on here how is that di ba questioning magbigay ka ng intro mo wala ka bang pinerper na intro in the advantage of anybody much less china Tignan yung ano ni Kishore, nagugulat siya. Bye -bye. I, I, Bye -bye. I, I, I I was uh, looking forward to the opening remarks of <laughs> oh, yeah. for, for, Forgive me. Kim I sure, thought you but... would have some seven minutes of prepared remarks. I, I, give me give some time, time e to think. But I'm very I'm very happy, oh, yeah, to answer uh, your question. And if you don't mind, again, forgive me for doing this. Uh, when you talk about our world and and how the world sees, especially. Uh, the, what China's goals and strategies are. I, might, I want you to bear in mind a very important statistic, which is that 12% of the world's population lives in the West, and 88% of the world's population lives outside the West. And let me make one point very clearly and very boldly at the very beginning how the 12% views China. Is not how the 88% views China, and so, for example, uh, when you ask about uh, what is China trying to accomplish, and if you want to sort of, if I can share with you what I pick up from my conversations with my fellow Asians, with Africans, with Latin Americans, they see that China is trying to come back once again as a strong civilization which it once used to be and you know china as we, he knows better than i do he's the china expert i'm by the way i'm not a china expert <laughs> let me emphasize that uh, one time uh, immediately I, i'm a china observer uh, and of course we have to be china observers because in southeast asia as you all know geographically the power that is going to have the greatest impact on us clearly is china just sheer proximity just as latin america will live in the shadow of the United States of America, Southeast Asia has to live in the shadow actually of China and India. I myself so emphasize. So, our perspective and that of other Africans is that we've seen this civilization for 4,000 years go up, go down, go up, go down. And so, the return of China is just part of a long 4,000 year history. The return of China is a threat to the US. Okay. Tama yung sinasabi niya na talagang... ancient civilization yung China. Pero ang haba kasi yung mga dynasty nila, eh, yung mga back and forth talaga nila. So now, uh, start, starting 1970s up to now, emerging na yung China. Kung bumabalik sila eh, wala bang karapatan ang mga bansa na mag-emerge naman? Hindi lang kayo, hindi lang kayo mga kano, di ba? Of dynastic Master, cycles. and when the chinese civilization goes down, it can go down very, very badly. and i think orville knows better than any of us that uh, they went through the, one of the worst centuries, the century of humiliation, from 1842 to 1949. but it's not normal for the chinese civilization to underperform for so long. it's much more normal for them to come back after a while. so what we see, therefore, from, let's say, from southeast asia is the return of a civilization that we have seen for, Centuries go up and down. So this is a natural return. Now, so when China tries to claim a place in the world as one of the great powers is a perfectly natural development. now you you mentioned things uh, you use words like wolf warrior diplomacy. And what's interesting is that while the term wolf warrior diplomacy is so frequently used in the Anglo-Saxon media, and as you know, the Anglo-Saxon media, let's be very blunt about this, has a very jaundiced view of China. Uh, by the way, nabanggit niya Anglo-Saxon's media. Yan yung parang dilawan ngayon. Yan, yan yung mga ano. Sila yung version, ng mga dilawan noon. And the rest of the world discounts what the uh, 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 Anglo-Saxon media says about China. What the rest of the world does is to look at what China does and then deal with it. And at the end of the day, you will notice that countries have a choice. Do they want to trade with China or do they not want to trade with China? And if you look at the deeds, China today does far more trade with the rest of the world than the United States does. By the way, we do want to have trade with the United States too. But trade, as you know, is a voluntary activity, but it benefits the countries that do it. So, you take a country like Brazil, which is much, much closer to the United States than it is to China. 20 years ago, it took Brazil one year to export $1 billion to China. Today, it takes Brazil 60 hours to export $1 billion to China. So, why shouldn't Brazil have a normal trading relationship with China? So, you can see, therefore, the point I'm trying to suggest to you is that. If you look at many of the countries in the global South, not all at many of the countries in the global South, they're very happy to have normal relations with China, and they have no difficulties. The difficulties have come, as I said, primarily within the United States and China, for understandable reasons. this is not, this is what would happen when you have a great power shift, and I actually think. That's in some ways, just as what the United States did towards China was predictable, China's responses towards the United States are also predictable. Um, I think, you know, uh, Kishore, I agree with you that uh, yes, China has every right to be a great power, and actually, they've accomplished an, an amazing. <laughs> personal, na to eh. niyo, Personal. Uh, ko lang kasi yung video na ito, kasi mahaba ito. Ah, uh, bawat uh, isa sa kanila after nilang magsalita, may question yung moderator. So napapansin ko dito kay Orville, instead na sagutin niya yung tanong ng moderator, yung sinasabi ni Kishore ang kanyang sinasagot. Kaya kaalatang halata eh, kasi sunog eh, developmental uh, uh, success story. And I understand great powers never like to be deposed and replaced by others. But I think, in your argument, and what I'd like to ask you about is China is not just another great power, it is a Marxist Leninist regime. that under Xi Jinping has become very, very different than we experienced in the 80s, even in the 90s. After. Oh, kita niyo kung gaano siya ka judgmental. China is Marxist, is Leninist. Diba? Xi Jinping, ganito siya. Tingnan niyo kung gaano siya mag-judge. Uh, after the 1989 uh, Beijing massacre and demonstration. Oh, pati yung massacre dinamay. Para namang walang nangyari sa kanilang uh, yung ginawa nila na uh, ano yun, yung uh, invasion of Iraq. Uh, and human rights violation doon? and I think that without factoring that element into the equation, we can't just blithely say China wants to be a great power, wants to trade with everybody, everybody wants to trade with it, because there is another element in the equation, namely what China is after as a new kind of techno-autocracy. In the world and whether other countries feel comfortable with that. Now we were talking upstairs a bit about the Philippines. I wanna mm, Philippines, Philippines Watch the Philippines extremely carefully because I see that as a kind of a Richter scale. I mean, Southeast Asia, fair enough. Richter scale, ano to, Lindol. <laughs> Singapore caught in the middle, doesn't want to have to choose Malaysia, I get it. But uh, I think we may be approaching a point where it's going to be at least more difficult, if not impossible, to stand in the middle. And I think we see in the Philippines flickers of that recognition. Now, admittedly, the world is always in flux. So I, I'm curious to know how you view the internal political shift in China, where it is returning to a much more uh, sort of Maoist mode, not completely so, and how other countries, the comfort levels they feel about accepting China's hegemony in Asia, if not in the world. Uh, are you comfortable with this? I mean, Singapore is a small little country. How do you feel about that? Yes, you want to keep trading, but there are other factors here I think you have to take into consideration. <laughs> Grave, no? China na yung mga ibang bansa daw eh, ayaw daw nila yung, yung how. Uh, Ando na yung judgment niya. Yung mga ibang bansa daw, they view China as parang demon, evil, parang ganun. But tayo ah, tayo mga Pilipino, huwag tayong magstay doon sa box na gustong iportray ng mga media at ng mga Western na ganito yung China. Tignan natin yung mga ibang bansa. Alright? We can search YouTube videos or even news articles we can search Singapore, Indonesia, Malaysia, Vietnam, Australia, Canada we can view and search ano ba yung mga uh, agreement ng China with these countries ano ba yung kanilang mga usapin especially when it comes to economics okay sa ekonomiya kasi kung andito lang tayo sa box China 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 pero sila ang gaganda ng kanilang uh, agreement bilateral agreement tapos ta tayo uh, ano tayo eh uh, antagonistic tayo sa China pero sila they are still friends with China having having their own uh, uh ano yun uh, economic uh, uh, transactions So ibig sabihin meron silang ano uh, kumbaga uh, give and take relationship when it comes to yung pag-develop ng kanilang ekonomiya. Samantalang tayo na pag iiwanan tayo, ginagamit lang tayo kung ano nung ilang basis ang ginagamit ng sa ating bansa, pinaglalagay dyan, wala naman tayong kinikita, wala naman tayong napapala. So, you could see, okay, in every people na nag doon sa bansa, makita ninyo sa katauhan nitong si Orville, yung, yung Western mindset na eto, eto, eto kasi ayaw nga nilang umangat yung bansa na ito kasi ganun lang sila eh. One in two, one in two, one in two. Okay. Originally, ang uh, ang ekonomiya, yung itong uh, yung when it comes to itong uh, dealing dealership with economy, number one yung US, di ba? Number one, yung US, yung mga ano nila dyan, yung mga uh, mga produkto na inuungka, inaangkat, mga no? ganito, yung import and exportation. Originally, US talaga yung number one. But time came after 1970, okay, emerging, nag-open, open, open uh, country na yung China. So, ibig sabihin, from that time on, sila na yung emerging. Actually, number one na sila ngayon eh. When it comes to importation and uh, exportation, number one, na ayon. Kaya na yung kanon yan. Well, f first of all, let me, uh, if you don't mind, quickly comment on the point you raised, Rory. Uh, when you mentioned that uh, countries are also moving closer to the United States, uh, you're absolutely right. Uh, I want to emphasize also, to avoid any misunderstanding, that there are huge reservoirs of goodwill globally towards the United States and the world is actually quite happy to see a strong united states and a strong china and to some true uh, buti kasi hindi, siya, uh, hindi ch china lang kumbaga ako naman eh, wala problema, eh. strong us strong china eh, ay na dalawang dambuhala yan, eh. hindi na makipag uh, makipag-transact tayo sa US, makipag transact tayo sa China. Di ba kasi strong power sila eh. This is how you view the world. Hindi yung, hindi, anong gusto nila? Nandito lang tayo? They balance each other. That's not too bad uh, for the world at large. So, mm. it's not as though the world is rushing to embrace China and saying goodbye America. That's not the world. The world, mm. is the most countries in the world, as you yourself said, Orville, want to have good ties with with both United States and China. Hmm. Oo nga, iba't e yan yung sinasabi mo, Jojo, dapat US at China tayo, di ba? Ibaket bakit yung dati yung Pangulo, o sasabi na naman nung kabila, alam nyo, yung mga sinasabi ni Duterte dati, na minumura niya yung US, minumura niya yung UN, nag-stop ba? Yung ekonomiya natin, nag-stop ba yung transaction natin, yung negotiation natin so when it comes to uh, eco economic transactions or dealings with the US? Hindi. Tuloy-tuloy pa rin. Meron bang sanction ang US sa Pilipinas nung time ni Duterte? Meron ba? Wala. Di ba? So, yeah, yung mga sinasabi ni Duterte, it's you know, some rhetoric words na alam yun, um, okay, ayaw ko sa inyo, but we still, can have negotiations, 'di ba? Ayaw ko sa inyo pero ano, tuloy pa rin yung business natin kung ayaw niyo ide Pero uh, the same thing, okay? More on China, okay, nakikipag uh kumbaga, eh, agreement itong si Duterte sa China, but at the same time tuloy pa rin naman ang ating negotiations when it comes to business or economics with the US. So ganun yung dapat diyan. Eh, anong nangyari sa gobyerno ngayon? Ha? Kinancel yung project with China, tapos sasabihin, oh, willing yung US. Ganun ba yun? Kung talaga si Marcos, sabi niya, we are friend to all, enemy to no one. Eh, bakit ganun ang ginawa mo sa China? Ha? Yung mga dealings, projects with China before, bakit mo kinancel? Okay, hindi kinancel, pero dinecline, binawi eh, yung gustong uh, ipondo sa atin ng China. O, sana nga tuloy na ngayon yung Bina Mindanao Railway na yan. Ang tanong sino na ngayon nagpipinance niyan? US ba? Uh, now, in your, in your point about uh, the internal uh, political makeup of China and isn't China becoming more Marxist-Leninist or communist, and are we worried about that and i think yeah i want to emphasize that there is only one country in the world uh, that passes judgments on the internal political systems of other countries. it's a very <laughs> exceptional country and i think <laughs> uh, that passes judgments that and are we? worried? And isn't China becoming more Marxist-Leninist or communist? Because paratang si Marxist-Leninist, communist ang China, sabi Are we yung mga tao? worried about that? And I think yeah, I want to emphasize that there is only one country in the world uh, that passes judgments on the internal political systems of other countries. It's a very exceptional country. Sino yon? Sino yon? Sige, comment. Sino? And I think you all know of American exceptionalism. <laughs> so yon. Sabi niya, meron lang isang country. Of all countries, meron lang isang country na nagpapasa ng kanilang judgment. Okay? On political internal problem of another country. Eh anong ginagawa niya sa, nila sa Pilipinas? 'Di ba? May problema sila sa kanilang sariling states. Okay? Anong ginagawa nila sa Pilipinas? Nangingi-alam sila sa internal conflict ng bansa natin. Oh, Nalala ninyo, 2019-2018, nag-start yung rally-rally uh, dito sa Hong Kong. Okay? yung yung allegedly uh, funded ng CIA pinondohan nila yung mga Hong Kong people para mag protesta laban sa Hong Kong government which is Hong Kong government is also China government okay nagprotesta ang ha ang, ang haba mula doon hanggang dito ang haba ang daming tao talaga okay parang yung EDSA 1 parang ganun ang nangyari dito sa Hong Kong all right the minds of the Hong Kong people, okay, kailangan mag-revolt tayo against the government kasi ganito ang ginagawa ng China. Sasakupin na ang Hong Kong, parang ganon. Okay? And then, after that, ano yung ginawa ng US? Nag-impose sila ng isang batas sa Hong Kong. Meron silang ipinasang batas sa Hong Kong. Di ba? How can you impose impose a law sa isang country na hindi mo namang country? Kaya itong sinabi ni Kishore, very true. Di ba? How could you be Okay? How could you be of your own country, lumabas ka sa bansa mo, pumunta ka sa Iraq at inimpose mo na ito, we have to invade Iraq kasi hindi tama itong ginagawa ni Saddam Hussein. Realistic yung sinabi niya, which is very true. One year ang protesta ng Hong Kong, tama. Ang daming na damage. Pero buti na lang kamon. Mayaman ang China. Mayaman ang Hong Kong. Kung ganun ang nangyari sa Pilipinas, ang daming na damage, ang daming business na nagsara, ang daming mga shops na mga nabasag-basag, kasi syempre, alam mo yung rebellious thinking na eto, kailangan natin yung basagin natin. Ang sino mang kumontra sa mga nagraralista, mabubugbog, duguan. Yun yung nangyari. Mabuti na lamang kamo, dumating ang COVID. Nag-stop na lang yan because of COVID. But, during the time, nag-impose ang Amerika ng batas sa Hong Kong. Saan ka nakakita na isang bahay Kapit-bahay mo, okay, nagbigay siya ng batas sa sarili mong bahay. Sasabihin nung tatay doon sa kabilang bahay, kapit-bahay mo, Hoy! Okay? Bawal kang pumunta dyan sa kusina nyo. Okay? Sa oras na ito, hindi ka pwedeng pumunta dyan sa kusina mo. Kapit-bahay mo nagsabi. Gumawa siya ng sarili niyang batas sa sarili mong pamamahay. i can tell you that you know the un yeah, battle, uh, i want to emphasize that there is only one country in the world uh, that passes oh sri lanka What happened sa sri lanka ngayon? Ganun ang ginawa nila. Nila, nila. look what happened judgments on the internal political systems of other countries. it's a very exceptional country and i think you all know of american exceptionalism i can tell you that you know the un is not too far away from here it's a mile or two away if you walk into the united nations you will find that one of the most uh, sacred principles of the un charter uh, which is actually uh, held to very strongly by member states of the un is, is that we will not interfere in each other's internal affairs, that's enshrined in the UN Charter. And that principle, oh, napapalub sa UN regulations na never na interfere sa mga conflicts ng countries. Is used by most states when they deal with each other. So, the attitude of most states in the world is you choose your form of government, no matter what you choose, we will deal with the government uh, in power and so whether china is more marxist or less marxist or democratic or undemocratic we can get, we cannot get to choose it's up to the chinese uh, at the end of the day, choose what kind of government that they have but i do think also if, if i can or will push a little bit uh, back at you you know when the united states first fell in love with china in 1971. Boom! <laughs> Paya no oh, 1971, na inla bang mga kano kay China. Can I ask you who was the leader of China at that point? Was it Mao Zedong? Would you call Mao Zedong a great defender of human rights? Would you say that he is? This is a man with a liberal mind, a liberal spirit. Someone you can, you know, develop a kinship with. Hmm. In love, yung mga kano sa China noong 1970. a e ni yung leader si Mao Zedong. E ano ba si Mao Zedong? De ba communist hmm. Marxist Leninist? Uh, pero in love yung mga kano. <laughs> you know what I'm getting at, right? So when it comes to geopolitics, it's a very cruel business. Ideology can be put aside when necessary, can be brought to the fore when necessary. And even today, if you say that the United States will stand up and stand up the Communist Party's regimes, why are you cultivating Vietnam? what's the difference? I mean, is, doesn't Vietnam also have a communist party in power? So I'm only saying this because the rest of the basag si or build dito eh, di ba? Kino nangialam ang mga kano doon sa Vietnam kaya nagkaroon ng Vietnam War. Kinukultivate nila i communist din naman yun, di ba? So ano ba talaga? <laughs> World. Thank you, Kathleen. When I say that the rest of the world has changed, they've become much more sophisticated. Mm -hmm. They see through all this. They see that yes, there's a serious geopolitical contest going on between the United States and China. They are very worried about it. They want to maintain good ties with both, and they won't pass judgment. And it's not just to be fair or will. It's not just Singapore. I can I can give you if you want a list of 100 countries I can give you a list of 100 countries that are in that position. Can we talk a little Well, before I get to the <laughs> Nakita niyo yan. Okay, wait lang, ha? wait lang. Ay, maganda i-share natin ito kasi magandang uh, mayroon tayo mga insights na makukuha dito eh. Nakita niyo 'di ba? Instead na sagutin nitong si Orville yung question yung moderator dito siya kay Kishore talaga eh. Can we talk a little? Ah, yung can, can we talk a little question niya yon kay Orville. Pero hindi niya sinagot kundi si Kishore talaga ang ano niya dito. Well, before I get to the irritants, let me just say, Kishore, that nine U.S. presidential administrations wholeheartedly supported engagement. And I take your point. That you know, we we pick and choose who, who who we oppose, and and but I I think the the difference is that uh, Vietnam is not has no sort of hegemonic pretenses in the South China Sea is not in conflict over the singakus is not competing with the Philippines for Second Thomas Shoal is not. Wait, talaga? <laughs> Even yung mo ng, ano, Second Thomas Shoal. Kung talagang ang mahal mo kami, ang Pilipinas, bakit second Thomas Scholl? Ayungin Scholl, sabihin mo. <laughs> oh, sabi niya West Philippine Sea hindi South China Sea. <laughs> threatening to to have some sort of a a, a, a a reunion with a forced reunion with Taiwan and and of course, I remind you that uh we've had a little dust up in India of late and the entire Arunachal Pradesh in the Northeast Territories. Is... okay, nabanggit niya yung India. E Indian yung kausap niya. Kita nyo, ang India mismo and China, meron din silang territorial dispute. Diyan sa border ng India at ng China. But this Indian guy, alright, ano yung sinasabi niya? dapat dalawa tayo. Dapat meron tayong mutual understanding, bilateral agreement. So, at the end of the day, ang pinopoint nitong si Kishore, hindi digmaan, hindi war. But, okay, going back to that conflict between India and China, meron din silang border conflict. Okay, border eh. Kasi mountain yun eh. Sa ating kasi, dagat. Okay? Pero ano nang anong difference natin? India has capabilities. Kaya nilang lumaban. So anong nangyayari sa kanila? Instead na mag-alam 'yun, meron silang ano eh, meron silang restrictions, meron silang reservations to each other kasi alam nilang powerful din silang dalawa. May nuclear din ang India. May nuclear yung China. Abay tayo. Nagyayabang tayo, meron ba tayong capability, kapabilidadad. Meron tayong US. Oh, anong ginagawa ng US? 'Di ba? Akala ko ba sugatan sila diyan. Akala ko ba nabasag yung uh, resupply boat. Oh, anong ginagawa ng US? Oh. Hindi kaya sinadya nila yung Article 4 diyan sa Mutual Defense uh, Treaty na yan na dapat arm, armed arm uh, attack. Oh. So hanggang kailan? Nagkasugat na sila. Hindi pa rin papasok yung mga kano. So anong silbi yung base nila diyan sa Pilipinas? Useless. 'Di ba? So anong gagawin natin? I-develop muna natin yung sarili nating bansa para meron tayong capability just like Vietnam na meron silang capability. Ang liit ng Vietnam. Mas malaki nga pa ang population natin. But they have this capability to go toe-to-toe -to -toe with China samantalang tayo, ano? Eh, kawawa naman tayo. Inispray tayo. <laughs> Inispray tayo. May sugat to, may sugat. Ang kagano na lang ba tayo? Kinagano na nga tayo pero ang kano hindi na mapapasok kasi hindi magpo-fall under the Mutual Defense Treaty. Oh. Is claimed by China. they have maps with chinese names on places. that shoe is going to drop. so it isn't that just china's a, a nice little authoritarian country wanting to trade with the rest of the world. it seems to me that what is agitating the situation and making it very difficult, not just for the united states, but is china's pretensions. china's to... pretensions. Sino pretentious sa sa inyong dalawa? Mas pretentious kayo. Ano sabi nila? Ah, uh, ano sabi niya? We will go. Ano yung sabi niya? We will defend. Hmm? Ano may ano yung term ni Biden doon? Ah, uh, basta may sinabi siyang term eh. Makalimutan ko lang pero iron iron chin ba 'yun? Basta iron basta something like that. Pero Anong ginagawa nila? Wala. Kasi alam nila, Article 4 ng Mutual Defense Treaty, dapat armed attack yung ginawa nila. So hanggang kailan sila papasok sa atin? So sinong pretentious? Kayo ang pretentious. You pretend that you will be our safeguard. Oh, you pretend that kayo ang magdidepensa sa atin pero sugat-sugat na yung mga kawawang mga resupply people. Okay, basag ko no yung kanilang mga boat. Pero wala pa rin kayo. Ah, di ba? Ironclad. Ayan, tama, Kerubin. Ironclad. Ironclad, di ba? Ang sarap pakinggan. Napaka-ipokrito. Ironclad. That has global aspirations first in Asia. and possibly uh, elsewhere we don't know. So I think that you know this is a very much more complicated thing than just China rejuvenating and restoring itself to a place of greatness. It is reaching out in ways which I think are very unsettling for Southeast Asia. And when I'm in Singapore, the thing that unsettling for Southeast Asia. Unsettling parang naging unsettling pag may bagyo, pag may sakuna, may covid, sino tumutulong sa amin? Ah, sino namimigay ng aming face mask, sino namimigay ng ng ano ng uh, COVID uh, vaccine namin, pag may bagyo, nandiyan sila, kayo nga sabi niyo yung EDCA, ah, 'di ba? Additional EDCA o oh, para makatulong kayo pag merong sakuna, eh may sakunang nangyari, Nasan kayo? Unsettling, unsettling. <laughs> Stuns me. Just me. Is I understand Singapore's situation. But actually, I mean, I think you Singaporeans, and I use you as a kind of a metaphor for many people in Southeast Asia, do feel rather profoundly comfortable with Americans. And actually, many people feel rather uncomfortable with China, but it is the. Really? Judgment, <laughs> Muyan. You, you don't want to express it too loudly because you don't want to rock the boat. Fair enough. I get it. But. I, I would love to hear you address what I think some would call China's hegemonic pretensions in Asia and the destabilizing effect of that throughout the entire region. Do you think China is making the same mistakes that other industrialized countries are making mm -hmm. that they expand too far too fast, that they try to wield the mm -hmm. power that they've just received too quickly? And how does. Um, how does that uncomfortableness in southeast asia with some of china's behavior play out from your perspective well i can assure you that um, one lesson i learned after studying geopolitics for about 50 years is that the concept of a benevolent great power is an oxymoron hmm. and there's no such thing as a benevolent great power <laughs> all great powers without exception, and this has only been true for 4,000 years, will pursue their own interests. Tama! Oh, sabi ni Kishore, natutunan niya na there is no such thing as benevolent superpower. Ibig sabihin, there is no such thing as matulungin or giving or matulungin na superpower kasi ganito ang ganyan kasi ang pinipicture or pinoportray ng mga kano na we will defend ironclad to the Philippines we will give you aid I shall return. Yung mga ganong, uh, alam yung mga flowery words na nakakabigay ng pag-asa sa atin. Hope, yes, Uncle Sam. Ganun. Pero sabi ni Kishor, there's no such thing as benevolent superpower. Meron talaga silang interest. Alright? Just like, kung talaga gusto nilang tumulong, na walang kapalit, bakit kailangan nilang maglagay ng ed sites dyan? Sige nga. eto pang nakakatawa. Naglagay silang ng na sites, tinago nila doon na sabi nila, para kapag merong sakuna, makakatulong tayo, ganito, ganyan. O kaya kapag merong conflict dyan sa maritime issues, makakatulong sila. Una, may sakuna, wala sila. Pangalawa, inisprehen sila, nagkasugat-sugat sila, wala sila. Kasi it's not under mutual defense treaty. ba? Diba? So, walang silbi yung EDCA sites na yan. So, walang benevolent superpower kasi meron silang interest. Interest superpower. Interest base. Meron silang interest dyan. So, sustain and maintain power sa Southeast Asia or sa Asian Peninsula or continent, whatever ek they want to impose. Yun talaga ang purpose nila. You could see Japan, uh, South Korea, Philippines. Uh, they put their bases all over Asia and even Europe. All over the world, meron silang mga military bases. Total of 700 military bases. Tapos sasabihin ninyo, China, China, nangaangkin ng teritoryo, nangaangkin. Unang-una, historically, sino ba yung mga nag-invade sa atin? Di ba isa dyan, Kano? Did China ever invade Philippines? Okay. Sino ang pinakamaraming base sa buong mundo? 'Di ba US? So that's hypocritical attitude of them. And we take it, you know, in you know in geopolitics there are price makers and price takers. So United States and China today are price makers. We are price takers. Mm. And if we have any kind of illusion that there's a nice, benevolent, cuddly... Group. So, ibig sabihin niya dito, China, US, they're not benevolent superpowers. Meron talagang interest niyan. And I also ask, I, I do believe na ang China, meron din silang interest. Alright? They, they help us, but in return, meron din silang benefits. Ganun naman talaga yun eh. Just like, for example, uh, yung Silk Road nila, gagawa sila ng kalsada uh, whatever uh, uh, underground tunnel or uh, uh, locomotive train railways mga ganito gagawa sila papunta sa Thailand papunta sa India papunta sa doon sa mga na malalapit na borders gagawa sila niyan pupunduhan nila niyan at the same time meron silang interest doon meron balik din sa kanila but kung titingnan natin yung difference, hindi ko sinasabi na santo ang China. Of course, hindi na hindi naman sila perfect, eh. 'di ba? But what I can see, ako personally, sa China, meron silang interest but it's more on economic. 'Di ba? Gusto nila kasi ang alam mo yung mag-boost pa ng mag-boost yung kanilang ekonomiya. Ayaw nila ng war. Gusto nila lang mag-boost para lumakas pa ng lumakas yung kanilang bansa. Ganun lang naman talaga 'yun, eh. Whereas dito naman sa mga kano, okay? Gusto nilang lumakas in, a, in in, in a way na kikita sila doon sa weapons nila kasi yun naman talagang ano nila eh. Yun ang talagang um, greatest na achievement nila is yung yung weapon nila. 'Di ba? High tech, advanced, lahat kasi yun yung priority nila. So in every time na merong war, doon sila kumikita. So yun yung interest nila. More war, more income. Ganun lang naman yun. So yung isa, economic. Yung isa, war. That's what I can see. Great power, they will look after you and sacrifice his own interests, and you're in trouble. So you in geopolitics, which is a very cruel game, mm. and the countries that don't understand geopolitics are the ones that get sucked into conflict mm -hmm. and get sucked into problems and here i want to add a very important point because i think to some extent uh, obviously you're being unfair to the southeast asian states <laughs> there are at the end of the day 660 million people living in southeast asia that's about double the population of the united states of america and this region of the world i want to emphasize is the most diverse region of planet earth out of 660 million people. Sa 50 million are Muslims, 150 million are Christian, 150 million are Buddhist, Mahayana Buddhist, Hinayana Buddhist, Taoists, Confucianists, Hindus, and as I told you, we have lots of communists also in Southeast Asia. Mm. If there was one region on planet Earth mm. that should be destined for war and conflict, and the British describe it as the Balkans of Asia. That mm. was Southeast Asia. Mm. Now, can you please ask yourself a simple mm. question: Why have there been no major wars in Southeast Asia since '79? That's 44, 45 forty-five years. Mm. Diverse ang Asia, and daming mga ethnicity, and daming mga religions, diverse yan. Pero bakit walang war between Asian countries? Iba? What a slap to your face, kayong mga Western. There is a hidden genius in Southeast Asia, mm. in ASEAN. Mm. We know how to manage geopolitics. We know how to adjust, adapt, be flexible. Yun. We know how to maintain good ties with United States, and we do. when President Biden invites the 10 ASEAN leaders, they come, mm. right? And when President Xi invites the 10 ASEAN leaders, they go. Mm. See? Anong pinupunto niya? Kahit iba-iba, diverse yung ating culture, tradition, economic, lahat, religion, alam natin kung paano makipagkaibigan sa bawat isa. Kaya nga, bin, uh, nung in-invite nung US President, ang 10 ASEAN countries, pumunta sila. In-invite nung 10 uh, ASEAN countries nung China, pumunta sila. Yan yung friend to all, enemy to no one. And when Prime Minister Albanese hmm. of Australia invites 10 ASEAN leaders, they go. So if you want to learn, if you want to enter a world in which different cultures and civilizations Want to learn how to live in peace with each other and can live in peace with each other? Hmm. Come to ASEAN. Hmm. Come to Southeast Asia. Please don't be condescending towards this region. This region has accomplished some remarkable things that the whole world can take lessons from. And lesson number one: learn from us how to avoid wars. Agoy, America. <laughs> learn how to avoid war. Sino ang nag-create ng Vietnam War? Diba? Uh, sino ang nag-create at nag-invade sa Iraq? Sa Libya? Sa Syria? Uh, today? Ukraine? Diyan, ngayon sa may uh, uh, Gaza? Israel? Palestinian? Hmm, sino nag-create niyan? Is it China? Come on, ask yourself. Palakpakan sa kanya. Kay Orville nada. Ah, <laughs> uh, ah, tumingin siya, tumingin itong si moderator sa kanya kasi hindi niya sinasagot 'yung tanong niya. Eh. First of all, I would say that I I, I agree with you. We Condescension towards anyone is not a, a, a helpful policy oh, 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 oh. And, and and i i don't i don't want to think that we are condescending towards southeast Asia. And i think actually quite the contrary that, that we try to i don't think that we are condescending to southeast asia <laughs> condescending <laughs> We are superpower! Mas malakas kami sa inyo. Alam yung sa isang grupo na nagmamataas na oh, nagpapakitang gilas na gustong gustong ipakita sa iba na malakas ako. Oh, huwag kang magmamagaling diyan, malakas ako. Ganun naman talaga yung ginagawa nila. Okay? How could you have military military bases all all around the world? that's showing that you are condescending minamalit ninyo yung mga bansa how could you how could you impose a law to other countries na hindi mo bansa that's being condescending nagmamayabang kayo nagmamataas kayo ganun naman talaga ugali nyo Do recognize that okay guys spencer that Southeast Asian countries are, uh, as I said, stuck in the middle. and, and I think we understand that. and it's not i think the goal of the united states government to push people but that still doesn't answer my question <laughs> still doesn't answer my of china's pretensions Oh, china's pretensions that's your judgement both within china and outside of china and how you read those and what you think the <laughs> how you read those. answer is as the middle ground shrinks and ask the Koreans after what happened with the THAAD missile crisis. And they got punished. Ask the Japanese. You know, ask the Indians. I mean, you've seen this. You know this. So what is... How, how, ask the Koreans, ask the Japanese. <laughs> Sino invade sa mga countries? Na yan? Should we respond to this? Uh, China is not just another normal uh Quasi democracy, trying to find its way in the world and to rejuvenate and and reattain great power status, it is a particular kind of a a, a political structure with a particular kind of worldview, and I wonder, you know, what you think the proper response to China is: just let it alone, pull back the Seventh Fleet, forget Taiwan. Forget the South China Sea, forget the Sengaku Islands, forget Philippines, stop. Bakit problema ba ninyo yung Taiwan? Problema ba ninyo yung Pilipinas? Problema niyo yung Japan? Problema niyo sarili ninyong bansa? Di ba? You could see, you know, how gaano kaipokrito sila. Kasi internally, meron silang problema. Especially with the borders. Border. Diba? Ang daming nagkakaroon ng mga crimes because dyan sa border problem. I believe nung panahon ni Trump, medyo sinecure niya yung border na yan. Eh. Naging strict to siya. Eh. eh nung naging pangulo tong si Biden, inopen niya lahat. Okay? Nagkaroon na ng mga crime, rape, murder, because hindi na nasasala yung border okay mexican border to the us oh merong pinatay na lately merong pinatay ginahasa ata na babae oh ano nangyari wala unsolved unsolved parang pinanigan pa ng uh, ano yung kriminal 'di ba ayusin muna niyo yung bansa niyo bago kayo makialam sa taiwan bago kayo makialam sa pilipinas stop AUKUS, stop the Quad? Do you think that's the proper response or what's your remedy? Kasi ito lang ha, bago niya answeran. Ang pinupunto ni Orville representing the US, no? Ang ibig niyang sabihin, so ano, titigil na lang ba tayo sa ginagawa nila sa Taiwan, sa Pilipinas, sa Japan? Ah, haya na lang ba natin itong China, ganun? Pero kung i-observe ninyo ah, lahat ng mga bansa na dinikitan, pinag-set foot or nilandingan ng mga paa ng mga kano, kita nyo ba na na-develop yung mga bansa na yon? Na-develop sila o nasira sila? Yun ang tanong. Dinevelop ba nila yung mga bansa na dinapuan nila o sinira pa nila lalo? <laughs> na lang si Kishore. <laughs> uh, well, Rory, this is getting very interesting. <laughs> I promise <so> a <laughs> I'm, I'm, I'm very I'm very happy to answer the questions. <laughs> but I I am going to give away a big secret. Uh, uh China is like any other country, an imperfect country. Imperfect Oh, uh, it makes mistakes. Mm. And I know, but as far as I know, all countries make mistakes. Mm. And it is true that China has had bilateral problems with several countries. Mm. There's absolutely no question whatsoever. Mm. And you're right. You have the list right with Japan, with South Korea, uh, with the Philippines, mm. with Australia, and also with India. You're right. Mm. Come on. Uh, that's a list of about five or six countries, I think. Remember, at the end of the day, there are 193 countries in the world, mm -hmm. right? And most countries have problems with some other countries. United States has problems with some countries, whether it's Russia, whether it's Iran, whether it's North Korea, China. So it's, this is normal. And you know, for every country you give me a list, you mention, I can tell you which which. Which bilateral difficulties that country has. Greece and Turkey, if you want, India and Pakistan, if you want. So, having difficulties, having bilateral difficulties, is, by the way, a normal state of the world. Mm. Right? So, it is not surprising that China has bilateral difficulties. Mm. Sometimes it manages them well, mm. sometimes it manages them badly. Tama. Where would But you all say countries manage, the moel? Uh, well, I... <laughs> Why manage them well. Ah, well, where would you manage them well? Ayo talaga niya na ano eh. Dapat dap ang gustong marinig nitong si Orville, bad manage bad, yun lang manage bad. Wag yung well. <laughs> I think certainly um, in in the <laughs> case of the Moel, they uh. manage them badly. Where would But you all say countries manage the Moel. Uh, well, I think um, certainly in in the case of uh, South China Sea, uh, it has made mistakes. Oh, tignan yung sa sabi sa South China Sea. Oh, hindi hindi niya ginoo glorify lang yung China. Far too assertive, and I think the the biggest mistake the Chinese have made uh, is in creating this nine dash line, mm. and the nine dash line. I don't know if all know this, there's a sort of a hypothetical line in the South China Sea that's mm. been created by China has no basis. Oh, siya na mismo nagsabi. Walang basis yung nine-dash line. Siya, siya mismo nagsasabi. But at the same time, sinasabi niya, we should have a bilateral agreement with China as well as with the US. Ganyan dapat yung mindset. Hindi kagaya nitong si Orville neto na, na dapat bad lahat, bad ang China. in international law right mm. now if it is true that china claims all the waters within the nice nine dash line as territorial waters as some people claim the china is doing mm. then china shouldn't allow any international shipping through south china sea mm. ano, ka ka or Sabi nila, China. Ayan, inaangkin yung South China Sea, inaangkin pati Pilipinas. West Philippine Sea, inaangkin. Sabi, di ba? Ang tanong ni Kishore, kung yun pala yung sitwasyon, bakit any international ships ay malayang nakapaglalayag at dumadaan dyan sa South China Sea? Ah, a big question. But I show you Yesterday, today, and tomorrow, mm. ships are going through the South China Sea regularly mm. without seeking permission of China, mm. even though they're going through the nine dash line waters. Mm. So, the nine dash line clearly is a huge mistake that China has made. Mm. But when you talk about the South China Sea, it's important to emphasize that the dispute that China has is with four ASEAN states. It's not a dispute, as you know, with the United States. <laughs> and if you look at it, uh, look at the four ASEAN states, in one way or another, they've been trying to manage it, whether it's Vietnam, Malaysia, Brunei, and uh, Philippines. Now, right now, you are all focused on the current difficulties that Philippines is having uh, with United States. But you know, you know, Ovil, that Philippines elects one president, Gloria Marco Pagawa Arroyo, that moves towards China. Then it elects another president, Ito na yon, ito na yon yung main um, ano yung tawag doon? Headings natin, di ba? Yung sinabi niya from Arroyo to Marcos, ito na yun. Ulitin natin. You know, you know, Ovil, that Philippines elects one president, Gloria Macapagal Arroyo, that moves towards China. Then he elects another president, Aquino, who moves to United States. And then elects Duterte, who moves towards China and then Alex Marcos, who moves towards United States. Ano implication nun? Paiba-iba eh. Can you anticipate what's coming next? Ewan ko, baka yung susunod? ba diba, ngayon, United States. Ang susunod? China. Ang susunod naman? US. Ang susunod naman? China. so magulo, magulo. Okay. So you know, so it's important to. emphasize ping pong, me ping pong, ping pong, ping. China, Ninoy, US, Duterte, China, Marcos, US. Besides, that don't take a snapshot. Mm. It's important to see the long-term picture. And at the end of the day, if South China Sea really is that dangerous. you should be seeing uh, wars or, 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 or... exactly di ba alam mo yung nag nag- create lang ng war dyan sa South China Sea yung pagdating ng mga kano sabi ko nga eh lahat ng inaapakan ng mga kano tanungin ko kayo ano yung nangyayari sa mga inaapakan nila Nade-develop ba o lalong gumugulo that's a, that's a question anong ginawa sa Afghanistan after nung mga ano, mga yung mga tao doon, iniwan nila at gusto pa nilang dalhin yung mga Afghanistan people sa bansa natin. Kita nyo, pagkatapos nilang gamitin yung mga yon sa kanilang war diyan sa Afghanistan, gusto pa ilagay yung basura nila dito sa uh, sa, sa bansang Pilipinas. That's how ipokrito they are. Oh, you know, gun battles and so on and so forth. But you know, so far, everybody's been very restrained. But I can tell you this: huh? mm. Southeast Asia knows very well mm. that when China comes back as a great power, as it has and as it's going to be, mm. we have to make strategic adjustments. You know, it's one thing to live next door to a mouse. Mm. Fine. But when the mouse becomes an elephant, takpo, patay, you worry about the elephant rolling over. <laughs> And how do you manage that? Grabe yung ano niya, no? Yung analogy niya, oh. O dati, daga yan eh. Yung kapitbahay mo eh. Daga siya dati. Mahirap. Mahirap pa sa daga. Oh. So, doesn't matter kasi may late yan, mahirap pa sa dagay. Ino you know, naging elepante siya. Ikaw mag-adjust kasi kung hindi ka mag-adjust, dadaganan ka niyan. 'Di ba? So, 'yan yung ginawa niyang analogy, 'yun, metaphor na ah uh, tayo mag-adjust. So, how do how can we adjust? Can we be more friendly to them or babanggain natin sila? Eh ang nangyayari ngayon eh ang nangyari, elepante binabangga natin, tayo, tayo na yung mouse. Elepante yung binabangga natin, tapos sabihin nun, ah, ah tayo, ah, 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 may sugat daw, may sugat. Eh, Siyempre, elepante yan eh. oh, nasan yung isang elepante? Ayun, nagtatago yung isang elepante. Siyempre, may dalawang elepante. Yung China, saka US. Eh, sabi ng elepanteng US, tutulungan tayo. Ididinadaganan na tayo ng elepanting China, asan yung US? 'Di ba? Can we think more critical of this? Na Secretary of Defense, uh president natin, wow. We will not allow an inch, ganon ganun sila pero wala naman yung elepanting US. Uh, tam uh, ayun sila nagtatago lang. And I can tell you that the Southeast Asian countries have had very long wisdom mm. in how to manage China. And the one country, Orville, as you know, that knows China very well mm. is Vietnam. Vietnam has been a neighbor of China for 2,000 years, it was mm. occupied by China only 1,000 years. Mm. And, and you, know, you know what the Vietnamese say? Mm. The Vietnamese say that to become a leader of Vietnam, mm. You must be able to stand up to China, hmm. and you must be able to get along with China. Ganon ang foreign policy ng China, friend to all, enemy to no one. Kasi because they had history, okay, magkapit by sila at one point in time in invade ng China ang Vietnam, okay. But sabi ng uh, foreign policy ng China kung how do you deal with China. Kaya natin makipagsagupaan sa China, pero kaya pa rin natin makipagkaibigan with China. And that's the reason why yung mga dispute dyan sa South China na kiniklaim ng Vietnam at kiniklaim ng China, ano nangyayari? Meron ba tayong nababalitang ganyan? water cannon with the Vietnam and China? Wala. Wala, di ba? And if you see, if you try to go back mismong si Xi si Jinping ang pumunta ng Vietnam okay para magkaroon ng vi, vi vital, bilateral agreement you see e si Marcos siya pa nga pumunta ng China eh. but you see the difference si Xi si Jinping mismo ang pumunta sa Vietnam para magkaroon sila ng talks see yun yung ibig sabihin dito Malit lang na bansa yung Vietnam comparing the Pilipinas. But they had a very harmonious relationship. If you cannot do both, mm. you cannot be a leader of Vietnam. Mm -hmm. That's all wisdom. Yeah. So I can assure you that we're not just going to become suckers and roll over and say, okay, do whatever you want, China. No, no, we're not that stupid. Okay. That the... Pero nangyayari ngayon, nagiging soccer tayo sa America. Yes, you can do whatever you want. Okay. Sama-sama tayo maging millionaire you can put your bases there. Okay. Put more bases here, put there, put here, put there. And when the China water can on us, it's okay, just stay there and we would pretend I uh, we would say that ah, we just cry a little bit. Ganun, ganun nangyayari. We have <laughs> our own ways and means, and frankly, if you look at a large country like Indonesia, also with two hundred sixty million people, right? How does Indonesia get along? with No, oh, that's another question. Even Indonesia, i oh, alam nyo ba yung Indonesia? I. Ay... meron na silang uh, uh, nickel or Indonesia, Australia, meron silang nickel or uh, factory or production. Asaka, uh, having this one, kaya nilang mabuhay ng sarili nila. Eh tayo, wala eh. Di ba? supposedly dapat meron tayong sariling uh, jeepney production 'di ba yung parang nag e-export sana tayo ng jeepney kasi original origin ng jeepney is sa Pilipinas because of the uh, uh, invasion of the US uh, influence of the US 'di ba dinala yung jeep jeep sa Pilipinas nagkaroon tayo ng idea pinahaba natin yun ginawa nating jeep jeepney, 'di ba? Pasaherong jeepney. Ngayon, kung talaga tayo, yung magkaroon tayo ng sarili nating flagship na uh, produkto ba or sarili natin yung parang in-in uh, export natin, just like yung uh, South Korea, meron silang Samsung, 'di ba? Mga sarili nilang cellphone na pino mga ganon. Oh, uh, yung China, meron silang Huawei. Sana mayroon tayo, pero wala. Indonesia, they have their own production. But look at them. Ha? Mas mayaman pa tayo sa kanila. Supposed to be. Ang Pilipinas ngayon, napag-iiwanan na. Guys, napag-iiwanan na tayo. Pero ano nangyayari? Ayan, nakakukot pa rin tayo doon sa puwet ng mga kanu. Na thinking they are our savior, they are our defenders. Pero wala na na tayo pero ganun pa rin. China. Indonesia, by the way. Ay, walang kwenta. Yung durian na yan. Walang kwenta. I mean, uh, durian, pwede nilang ungkatin yan sa uh, even Indonesia or Vietnam or Thailand or even Singapore. 'di uh, ba? Diba? Meron tayong ano eh, uh, dole, yung pinya. Pwede rin nilang ungkatin, uh, angkatin yan sa iba. bansa? Oh is a good friend of United States, wants to be a good friend of United States, and is also managing China. Mm. And if you, want to ask, if you want to watch subtlety and complexity, watch carefully what the Indonesians do, then you understand that the Asians have a level of sophistication and subtlety that you will never see, but it's real, and it works, and it prevents wars. Mm. Orville, I want to turn back to you to try to get an answer to my original question. Because no, eh. he's Turn back to you to answer my original question. Because eh, ato na may emersonal itong si Orville. Eh. <laughs> oh, this has been a fascinating back and forth. I've really appreciated your views. Ay, oo, tama, uh, Efren Ramos, OFW. Meron pala, sorry, sorry, meron pala tayong sariling uh, ine-export tao. Kaya, kaya ganyan tayo eh. Diba, ganyan. Kasi, tingnan nyo, sabihin, bakit ganyan naman, Jojo? eh mga nurse, mga ano yon, mga hindi lang na mga helpers ang inexport, export di ba? Meron yan mga mga engineer, mga nurse. Oo. Pero makikita niyo yung difference. Ang doktor sa Pilipinas pagdating sa ibang bansa, nurse. All right? Ang engineer sa Pilipinas pagdating sa ibang bansa, hindi siya engineer. Ano lang siya kapatas kumbaga. 'Di ba? Ang nakapagtapos ng edukasyon, nakapagtapos ng even nurse sa Pilipinas, pagdating sa Hong Kong, helper. So paano hindi lililit ang tingin sa atin? 'Di ba? We are supposed to have our own doctors, engineers, scientists in our own backyard na dapat ang Pilipinas mismo ang makikinabang. Pero look at Hong Kong. Yung mga tunnels, yung mga yung mga skyscrapers, di ba kayong mga nagtutur dito sa Hong Kong, na, namamangha kayo, di ba? Yung mga underground tunnels, namamangha kayo yung mga structures ng mga buildings, yung mga airport, namamangha kayo, di ba? Hindi ba ninyo alam na mga Filipino engineers at yung mga nagtatrabaho dyan, mga Pilipino din. Ibig sabihin, napapakinabangan ng ibang bansa ang sariling gawa ng sariling atin. Pero hindi sa sariling bansa natin napapakinabangan. So instead na i-export natin yung mga tao na yan, bakit hindi natin taasan yung mga sahod na niyan para hindi na sila umalis ng bansa? Di ba? Bakit? Kung nag nagawa nga ng China, for example, kaya nga naging productive yung China eh. Kaya nag-emerge sila. And eh, not only China, even other Southeast Asian. Hindi nila pinalabas yung kanilang mga trabahador. Pinakinabangan nila. Kasi ang balik din noon sa ekonomiya ng sarili nilang bansa. Anong ginawa natin? nag na lang tayo sa oh bagong bayan kasi sila yung nagbabalik ng ano, ekonomiya natin. nag lang tayo doon. Pero kung tutuusin mas malaki ang mapapakinabangan natin kung yung mga pinadala ninyo diyan sa ibang bansa eh sariling atin na napakinabangan natin. Yung mga structures na namamangha kayo, meron din tayo sanang ganyan. Pero wala eh. Anong natitira sa bansang sariling atin? Ha? Kasi yung napapalabas, sila yung may mga talento. Sila yung may mga ano eh. Sa ano pipiliin nila? Ipipiliin eh, ko yung makapagpapagawa ko ng bahay ko, makakabili ako ng aking mga Uh, ari-arian eh doon ako doon ako sa abroad kasi mas malaki yung offer but if the philippine government would do a solution to that na mapapanatili ang mga dekalidad ng mga trabahador sa sariling atin ang balik niyan sa philippine economy din. and when other countries see yung mga skyscraper structures in the philippines ang gaganda kahit hindi ka magbumiyay sa mga bansa-bansa para sabihin na magkaroon tayo ng mga foreign direct investment, sila na mismo ang pupunta sa sariling bansa natin dahil nakikita nila, wow, ang ganda ng Pilipinas. Di ba? Hindi mo kailangan pumunta diyan sa alam mo yung gagastusan pa natin yung pangulo, magkaroon ng mga uh, ano yan, mga foreign trips na yan para ibugaw yung sarili niya na ali kayo sa Pilipinas, mag-invest kayo. Paano sila mag-invest? Nakikita nila ang pangit ng Pilipinas. Pangit ang patakaran. Ah, may corruption. Ang mahal na mga kuryente. So paano sila? Kahit anong buga mo dyan, kung hindi naman develop yung sarili mong bansa, walang kwenta. Um, let me ask it in a slightly different way to try to elicit your response. What kind of China does America want and need in the world in order to stand up to China and get along with China. Mm. Well, of course America is also a very fickle country, an unpredictable country and, and and it's easy for us to think that it, it, <laughs> it, it should act rationally and maybe does act rationally sometimes, but it doesn't. I think you know the ideal world was paradoxically and quite tragically, the world we had, which was engagement. It was a, I think Henry Kissinger was absolutely. Oh, engagement with the US. Tragic talaga pag engaged tayo sa US. Right? He threw the switch and he didn't call it engagement then. We didn't know about engagement yet, but it became that. And the conceit of engagement was let's accept each other more or less, let's trade, let's exchange let's try to get along and slowly see if we can't get on a more convergent pathway and i think you all know that uh, america actually this was i think a, a a a really good example of american leadership and i will remind you after the beijing massacre <laughs> what did president bush do who was at the at after the beijing massacre It only happened once. 'Di ba? And how do you know what really happened there? 'Di ba? As if naman walang nangyaring mga ganyan sa sarili mong bansa. And even imposing war to other countries is more tragic than lagi na alam mo yung parang kalawang dilawan talaga na oh, murderer, murderer, rapist. Terrorista, wanted, wanted, ganan. Yun na lang gustong i-pictures sa atin. Oh, Beijing massacre. Initial, uh, you know, before we had an embassy, he was in Beijing representing the United States. He sent Brent Scowcroft to see Deng Xiaoping secretly. Hmm. Didn't even tell Ambassador Jim Lilly that they were going. The transcript of that meeting is very telling because what it shows us was Scowcroft really got berated by Deng Xiaoping, who actually, actually I think is quite a hero. I, I don't want to malign him, uh, but only to say that Deng saw the demonstrations as caused by the United States and was very abusive to Scowcroft, who was saying, please remember President Bush thinks of China, uh, the China relationship is important, he wants to continue it. <laughs> si Bush daw ang parang, alam mo yung friendly to China. Which is true naman eh, in 1970. Ito yung nakita ko yan eh. Ah, uh, in back in 1970 and below, okay, China, I, I mean US, I, I really think that uh, they were really friendly with China. Back then kasi, ang ang China ay parang yun nga yung sabi ni Kisho na mouse. Sila ay pipitsugin, kumbaga. Mahirap pa eh. Kumbaga, hindi pa sila ano. So, back in 90 alam mo yung parang, alam mo yung example ko na lang sa mga vloggers, no? Halimbawa, uh, merong kakaumpisa na vlogger, okay? Hindi pa masyadong kilala. Tapos, ah... Uh, ah uh, tinulungan ng mga ibang kasamang vlogger, uh, inangat ng inangat, hanggang sa umangat yung vlogger na yon, hanggang sa nakilala siya. Okay? Nung nakilala na yung vlogger na yon, yung tumulong sa kanya, na iangat siya, mas nakakaangat na yung vlogger na yon kaysa dun sa tumulong. So, mas maraming viewership or mas maraming nakakakilala na dun sa sa pipitsugin na yun kaysa doon sa nagpakilala sa kanya. Ngayon, kasi nauungusan na itong tumulong o nagpakilala, ngayon ang ginagawa naman na niya, sinisiraan na niya yung tinulungan niya. So, the same analogy dito sa ano, dito sa US at ng China, I really think that they were friends before. US and China. Kasi malalaking mga continents yan, eh, di ba? Pero, nung tinulungan na, natulungan na yung China, unti-unting emerging country na yung China, nag-open economy na sila, okay? Um, trading partnership sila noon. Pumupunta yung China sa, uh, Chinese sa US, nag-aaral sila doon. Napag-aralan ng China yung technology sa US bumalik sa, sa, sarili nilang bansa, nagdevelop sila, nagkaroon sila ng kar kanilang sariling innovation. Kaya meron yung mga version ng mga uh, equipment, gadgets na halos parehas sa Western, di ba? Pero ang pangalan niya, Chekwa or uh, Inchik, di ba? So, kaya nga nagkaroon tayo ng mga ano eh, ng, ng connotation na pag China is imitation, pag China is, uh, alam mo yun, peke, parang ganun. But because of, ang nangyari kasi dyan, yung leader ng China, pinapunta ng pinapunta ang tao nila sa Amerika or sa Western countries. And then, pinag-aral sila doon. Pero what good thing there is, andun yung nationalistic attitude nung mga inchik. So after nilang nag-aral, yung pinag-aralan nila, hindi nila in-apply doon sa pinag-aralan nila, bumalik sa sarili nilang bansa, of course, with the offer of the government. Okay? Sapat na So ibig sabihin, halimbawa kung scientist ka, nag-aral ka sa Amerika, bumalik ka sa sarili mong bansa, pinakinabangan ang, ng sarili mong bansa, ikaw. Ang pinag-aralan mo, pinakinabangan. That's the reason why naging emerging country ang China. Kasi ngayon yung sinasabi ko eh. Bakit hindi natin pakinabangan yung sarili nating manpower? Kasi kung in that way, yung mga na-intellect na, na napag-aralan nila, mapapakinabangan natin, madidevelop pa natin yung sarili nating bansa. And people would see us as emerging country. Pero ang nangyayari sa atin, peking emerging country. Sabi, Philippines is one of the most fastest growing economy database lang yan. Sinulat lang nila yan. Okay? Ano lang, survey lang nila yan. But, when you go to the ground, nagugutom yung mga tao. That's not true. One of the fastest growing economy, it is, makikita mo at mararamdaman mismo sa ground yan. Kaya that's what I saw with, with China nung sila ay nag-emerge na as a country, nationalistic attitude, Naggrow sila. And that's the reason why itong Western, eh, syempre, emerging na yan eh. Paano? Number one tayo. Teka, meron din silang nuclear. Meron din silang version ng kanilang ano, uh, Google Play, Play Store. Hala! Meron din silang cellphone. Meron din silang sasakyan. Meron din silang 4G. Meron din silang electric vehicle. Hala! Paano na tayo? So, di ba? So, ganun yan nangyayari. Kaya, they would do anything and everything under the sun just to destroy China, the image of China, kasi nga, nauungusan na sila. Di ba? Facebook, meron din silang sariling Facebook. Alam nyo, kahit isara nila, isara nila yung ekonomiya, yung bansa nila, mabubuhay sila. Kahit isara, kahit ang daming sanction na gawin mabubuhay pa rin sila kasi mayroon silang sariling production. But of course hindi nila isa sa, bakit? Kasi it's a continuous process of a progress. That's how they do it, 'di ba? Kaya nung ginagawa nila, nagkakaroon sila ng mga 'yan, mga Belt and Road project, 'di ba? Belt and Road project investment kanito ganyan. Kasi it's a continuous process of development and progress. And that's what they want to become with the other neighboring countries? ayo ba natin ng development? Bakit natin ika-cancel yung Mindanao Railway o mga project na ngayon? It's a, is a form of development. Okay, siya naman kukunin nila sa land bank, development bank, yung pondo, ilalagay daw nila sa Maharlika Investment Fund. Nasaan na napunta yun? O, di ba? Kesa naman ang gagawin nila eh, Instead na i-develop natin yung naiya eh sa eh, gobyerno magde-develop, ibibigay nila sa private na korporasyon. So sino makikinabang? May tendency na pag pinalitan ni Ramon ang yung pangalan nung naiya na yan, wala tayong magagawa eh siya yung namamahala diyan eh. Di ba? Pag niya ng Ramon Ang International Airport, pag niya ng Ferdinand Bongbong Marcos International Airport, wala tayong magagawa kasi decision ni Ramon Ang yan. Di ba? Mm. Too bad. I, I raise that only to say that I think the United States has gone the distance to try to find a way to do exactly what you propose, Kishore, which is to accept—maybe not completely—but to get along, work it out, see if the future <laughs> can't hold a, a better future, a more congruent future. And I think what we see, if I may just quickly jump to the end here and then stop, is that in a certain sense, if I read this correctly, I think Xi Jinping has brought engagement to an end, sadly and tragically, both for us, for you, and for China. And I ask you why. How do you explain it? And that changes the game completely. So, what are you going to do about it? Ano daw yung gagawin? What are you gonna do with China? Blah, blah, blah. Now that we don't have operating system. Ang dami nga ninyong operating system eh. Yung military bases na ninyo, yan yung operating system ninyo. Ang, ang epokrito nga sa yung mga to eh. Parang, alam mo yun, ang, anong gagawin natin sa mga ginagawa ng China na to? Wala tayong operating system. Ginamit pa yung term na operating system. Ay, hindi ba? Literally, operating system ninyo, military bases. to mean to show power okay in the pacific and all over the world yan operating system war that's your operating system <laughs> and i can tell you that this strategic mistrust between united states and china worries the whole world a great deal because at the end of the day, no matter what you do mm. the reality is that china frankly has already emerged as mm. a great power Dama. i I don't buy the the uh, conventional wisdom in the anglo-Saxon media, which is by the way always wrong on china in anglo-Saxon media de lawanwan in ninety when the Economist first predicted the coming collapse of the Chinese economy in 1990, the Chinese GNP was 360 billion dollars. A few months ago, the economists again came out with a story saying Chinese economy is going, the Chinese economic growth is over. But then it had grown to 18 trillion. Now, wow! So, ano yung Okay? In 1990, itong mga Anglo-Saxon media or yung mga detractors na media, naglabas sila ng report na, ano, uh, bumabagsak ang ekonomiya ng China. Ganun ang sinabi nila. Pero, ano, growing pa rin. Ngayon na naman, ganun na naman ang sinasabi nila, bumabagsak na naman ang ekonomiya ng China. Pero, Trillion yung kanilang kita. O oh, ba diba? Gusto lang talagang sirain eh. Gusto, alam mo yung gusto nila tayong pagpapaniwalain na eto, walang kwenta yung ano, ito yan. Kaya dapat dito tayo kay Uncle Sam. It had grown 50 times after 30 years of predictions of the coming collapse of China. Why do I emphasize that? Hmm. China's rise is unstoppable. Agoy. reality and it's not driven by you or by me mm -hmm. it's driven by 1.4 billion chinese people mm -hmm. and i'm sure you read the column by martin wolf in the financial times last week hindi, hindi niya nabasa. Hindi, nagbabasa yan eh. <laughs> in which he said if 1.4 billion chinese people decide to become prosperous nothing can stop them Sana yung ilan ba tayo 150 milyon? kung lahat sana ng Pilipino decides to be prosperous including yung mga politiko na hindi sila mangungurap yung i-develop pa natin yung parang ilaw dito sa Hong Kong alam niyo yan? yung umaapaw na tax dito hindi ibinubulsa ng gobyerno alam yung ginagawa ng gobyerno ibinabalik nila sa tao yung excess tax, yung surplus, di ba? Yung surplus, ibinabalik e sa tao. Ngayon, anong gagawin ng tao sa ibinalik e na pera na yan? Pera ng tao ba yan? Iga-gasto e nila. Yung iginasto nila na yan, babalik ulit yan sa gobyerno. So it's a cycle. Diba? Pag bumalik sa gobyerno, magde-develop na, na naman ng infrastructure ang gobyerno, gagawa na naman sila ng programa para sa taong bayan, tapos kikita yung infrastructure na yun, kikita yung programa na yun. Ngayon magkakaroon ng kita yun, tapos wala pa doon yung mga taxes ng tao. Ngayon, umaapaw na naman yung tax ng taong bayan, ibabalik na naman ng gobyerno igagasto na naman ng tao, babalik na naman sa gobyerno, gagawa na ulit ng bagong infrastructures. Alright? Kaya yung, kaya yung vlog ni Pinoy Mystery Channel, fake news. Sabi niya bumabagsak daw yung Hong Kong. Pumunta kayo dito sa Hong Kong. Every day, every month, may mga bagong ginagawang construction. In fact, dyan sa airport, pinapalaki pa. Di ba? So, fake news you want to portray China is coming down na sa kanilang ekonomiya. But look, you go to China. Every part of China, mamamangha kayo sa mga infrastructures nila. You go to the US, ano nangyayari? Kaya nga, kahit nyo yung mga kano, yung mga puti, na mapupunta dito sa Hong Kong, or even other countries like Singapore or ano, or China, mamamangha sila, magugulat sila, kahit yung mga sasakyan. Wow! Wow! Parang hindi sila nakakita ng mga Porsche, ng mga BMW, yung mga bagong labas. Parang hindi sila nakikita. Kikita nila yung mga building. Wow! Wow sila ng wow. China. Yeah, that's reality. You cannot stop it. And the Chinese people have this great desire to do as well as the rest of the world. Mm -hmm. And so... they have china by the way china's economy has serious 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 problems huh? thank bubble, you demographic know. challenges uh, uh, lack of investor confidence these are all real issues mm. but at the end of the day what we have learned is that if there's one set of policymakers that seem to know how to fix their problems gradually it is uh, china now if you want me to answer your question directly uh, or will about uh, President Xi Jinping. I want you to know that, again, I want to go back to my point about 193 countries in the world. Almost no other country in the world passes judgment on the quality of the leader that they are dealing with. They mm. accept the fact that he is the leader mm -mm. and we have to deal with him, good, bad. Friendly, unfriendly. And frankly, I want to tell you this, if you don't mind, very directly. If you did a poll of 193 leaders and asked them in 2017, 2018, would you rather deal with President Xi Jinping or would you rather deal with President Donald Trump? But tell you, 193 countries will vote in favor of Xi Jinping. I'm serious. So, when you emphasize that, oh, it's a leader that's a problem, it's not the problem. You have to deal with the country. And I can tell you this, you know, since I've spoken to many people, especially in third world countries, who have dealt with President Xi they don't share your vision of president xi they see him as a sane sober rational predictable leader who is advancing china's interests quite effectively i mean at the end of the day you look at where china was when he took power 2014 where china is 2024 it has come a long way. Mm. So we, whatever we do, we don't underestimate him or China. By the way, we also don't underestimate United States. Huh? Mm. I want to assure you that the respect for United States is deep and profound and very strong. But in the same way, there's also the same deep, profound respect for China. And we know we have to deal with these two great powers. And actually, we believe that the United States would be better off. Now, don't call it engagement, don't call it containment, just deal with the reality. The reality is that there is a strong great power like China, and you have to live with it and then figure out what's the best way of living with it in a way. That enhances America's national interests, and I would say for America to defend its national interests is perfectly legitimate, perfectly legitimate. But in many ways, the world would be happier that if, given the, all the extra, the extraordinary challenges you are facing, for example, in climate change, you know, you're the expert on climate change. <laughs> the, the most sensible thing humanity could do is to tell the united states and china please we have a bigger problem coming mm. if we burn up planet earth we have nothing left to live on mm. we're destroying the only ship we have mm. why don't we press the pause button on this geopolitical contest frankly is less important than the global challenges we face so if you ask me what the rest of the world thinks they actually hope that the united states and china could find ways and means of dealing with the differences in such a way that it doesn't destabilize the rest of the world and allows us to focus on what's really important that's coming in the future Yan Yan okay So wala na akong masabi Actually wala na akong masabi kasi nasabi naman na lahat ni Kishore na ang pinaka main point naman natin talaga dito is we don't want war. Uh Oo. -oh. Ayaw natin ng war kasi wala namang good benefit kapalit niya ni. Eh. And the very recent example natin is yung Ukraine, di ba? Sino ang naglunsan niyan? It is because of the antagonization ng Western to Russia kaya na-convince yung Ukraine na sumali sa NATO, ganito, ganyan. So, yun yung nag-trigger nag sa Russia. Anong sabi ng mga kano? Don't worry. We will fund you. We will give fund. Okay? So, mga unang taon, mga unang uh, phase nung uh, war na yan, may, may, may budget naman talaga. ba diba? May budget. Siyempre, kikita din sila dyan, eh, di ba? Pero itong mga recent na to, walang budget. So, ang sister dito na pag iniwan sila sa ere. Sa ano mangyayari, nasira ang Ukraine, marami ang namatay. Kawawa sila. Yung mga kano, asan sila? Andun. Ganda pa rin ng buhay nila. Kasi malayo sila sa war eh. So, kung, so, kung tutuusin, no, hindi natin sinasabi na ah uh, alikan natin ang puwet ng China at uh, alisin na alisin natin yung suporta sa Amerika. Ang pinopoint ni Kishore dito no, coming from an Indian person person na meron ding conflict with China is very uh, ano eh very fair kasi pwede naman tayong makipagkaibigan sa Amerika we can deal with America, we can also deal with China. But what is going on with us sa Pilipinas ngayon? Ang tapang natin. And alam nyo, hindi talaga malayang mangyari coming very soon na magkakaroon din tayo ng ala Ukraine Russia war Israel Gaza war kasi nga yung mga Bago nangyari yung Ukraine Russia, bago nang ng nangyari yung Israel -Gaza na, Gaza na yan. Meron munang mga ano eh may mga disputes muna. Yung signs na nakikita natin ngayon yung giitan diyan sa sa yan sa maritime issue na yan, yung giitan na yan. Yan yung mga signs din na nakita natin before yung Ukraine war, before yung Israel Gaza war na yan. So, if we don't stop this if we don't stop this, sayang. Sayang yung mga naipundar natin, mga ari-arian natin, pinaghirapan natin. Ako nga, nababahala ako eh. Kasi yung mga naipupundar natin, lalong-lalo na tayo mga OFWs, yung mga business people na mga maliliit na business people dyan sa Pilipinas, nagkaroon ng mga ari-arian, ganito-ganyan, tapos pupulbusin lang ng mga nuclear or missile dyan, Sayang, tayo yung casualty dito kasi yung mga mayayaman, meron naman silang kakayahang lumipad, umalis ng bansa para hindi sila madamay in times na talagang mangyari yung war na yan. At sabi ko nga, hindi talaga mangya mal malayong mangyari because of these signs na nakikita natin ngayon. This is this is called ano eh, instigation of war. Yung mga ganyan na ano, na kaliwat kanan na pinagsasabi ng media, pinagsasabi ng including the president himself, the national defense secretary himself. That's, this a sign of, ano, we are going into war already. Although China would not inflict harm to the Philippines, kasi ang kalaban nila ay US, but literally, madadamay tayo kasi may base militar naman sila dyan sa Pilipinas. So hindi nila pwedeng i puera Remember yung uh, World War II, ganun din ang nangyari, di ba? Dinaanan tayo ng hapon. Huh? Bago sila pumunta ng Pearl Harbor, dinaanan muna tayo ng hapon. Kaya nadamay tayo eh. Kaya yung sinasabi nila na tayo uh, parang ano tayo, uh, pro-China, pro-China. Uh, bakit daw hindi tayo handang mamatay para sa bansa natin. Ah, sige, kayo na. Kayo na. Kayo na yung matapang na humarap. Kayo na yung bayani. Kami na yung takot. Uh, pero tignan natin. Pag nangyari yung war na yan, sana hindi tayo iwanan ng mga kanu. O just like example, anong ginawa nila dyan sa Syria? ah uh, bigla silang nag-withdraw. Yung US troops nila, we need draw nila yung US troops in the middle of war. Ah, uh, ano nangyari? Yung budget nila sa Ukraine Russia, wala na ngayon. Tinanggal na nila. Hindi nakasama sa budget nila, sa national budget. So it's is as good as we can hear what they say, ironclad okay, defense for the philippines magandang pakinggan but time when that time comes do natin makikita ay wala pala hindi ba't gano'n din naman ang ginawa sa atin no nga 'di ba oh anong anong ginawa i shall return oh anong nangyari nung umalis sila pumalit na naman yung bagong invaders oh bumalik sila binili tayo Historically, yung umaangkin sa atin, walang iba kundi sila. Historically hindi naman tayo ito lang. Ito lang guys ang nakakatawa no. <clears throat> yung lagi nilang narrative binomba ng water cannon ang resupply mission boat. Nagkaroon ng sugat ganito ganyan. But at the end successful yung mission. Nakakatawa. 'Di ba? Kasi kung kung talagang merong deliberate intention ang China na i-harm or saktan itong mga resupply mission natin, paano naging successful yung mission? Eh di ba hanggat sa huli, habulin nila yun, e water cannon nila. Alam mo yun, hindi ka makakadaan talaga. 50 daw na ships or 50 naval ships ang nakaharang So paano ka magiging successful? Halimbawa, hinuli ka ng pulis. Okay? Ah, uh, hinuli ka ng pulis dahil ikaw ay uh overspeeding. Hinuli ka ng pulis. Tiniketan ka or pinipigilan ka ng pulis kasi nga ikaw nag-overspeeding. Napigilan ka noon kasi natikitan ka na eh nahuli ka na eh. E ang lumalabas, sabi nila, binomba ng water cannon, nasugatan sila, nabasag yung salamin, pero sa huli, successful yung mission. O di para mo na rin sinabi na, hinuli ka ng pulis, natakbuhan mo yung pulis kasi naging successful ka, hindi ka nahuli ng pulis. Parang ganun eh. Ini-stop ka ng pulis kasi overspeeding ka, pero sa huli, nakatakbo ka, hindi ka nahuli ng pulis. Parang ganun eh. 'di diba, nakakatawa sabi nila binomba ng water cannon pero sa huli successful pa rin yung mission yung uh, yung marine uh, observation nila diyan sa May Sunday decay, di diba? yung mga experiment nila diyan sa May Sunday decay, kasi pinaliparan daw ng chopper tapos nagkaroon daw ng alam mo yung spray of sands doon sa ano namutik pa daw malunod yung mga uh, experiment people natin dyan. Pero sa huli, successful pa rin. Kung merong deliberate intention na pigilan ng China yung pinaggagawa nating resupply at experiment dyan, paano kayo naging success, successful? Di ba common sense? Yun lang ang tanong ko dyan. Success, successful successful daw yung mission. Sa huli, successful pa rin yung mission. Kung ako pipigilan ko talaga yung resupply dyan, iwo e, water cannon ko kayo hanggang sa kayo mismo ay umatras at hindi tumuloy dyan sa ayung insyol na yan, sa shera ma BRP Sierra Madre na yan. Pero ang balita, sa uli, successful mission. Common sense. <laughs> diba? Just like yung sinabi ni Kishore. Nine-dash line sa South China Sea pero at the end of the day, sinisigurado niya, magmula noon hanggang ngayon, malaya pa rin kayong makapaglalayag dyan sa South China Sea na hindi ninyo kailangang tawagan yung Coast Guard ng China na magpaalam daw, oy, dadaan kami. Even yung air, air okay, yung, eh, uh, ano pagtawag dito? Dyan sa, sa taas, hindi mo kailangang radyohan yung airport or whatever, naval, ano dyan, para sabihin, oy dadaan kami dito ah sa South China Sea. O di ba? Common sense. Kaya hindi ko maintindihan itong naratibo na ito. It's all a narrative wherein they just want to instigate war. That's it. Wala nang iba dyan. So yun lang. Hanggang sa muli. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagstay sa talakay. I hope na ito ma-share natin kasi it's very important na ma maintindihan natin na we don't want war. Yun lang, yun lang na kung hindi naman natin pakaya, wag muna tayong alam mo yun, uh, payagan itong kagustuhan ng Western na magkaroon ng gera. Kasi Ganun naman talaga ang mangyayari dyan eh. Gera eh. Uh, it's not even, Philippines is not even mentioned doon sa uh, State of the Union address ni Biden. Ang nabanggit, Taiwan. So basically, ang gusto nila dito is to, uh, ano eh, to, to instigate a conflict doon sa Taiwan. Pakikialaman nila yung Taiwan, para magalit yung China. Kasi historically, di ba? May history yung Taiwan at ng China na yan. So, gustong git-gitin ng uh, Amerika, gusto nilang tan taniman nga ng kaisipan yung Taiwan na hindi, hindi pwede, hindi pwede, hindi pwede. So, magagalit naman yung China. So, ano mangyayari? Okay? Magkakaroon na ng syempre, kung i-invade nga naman ng China yung Taiwan kasi kukunin nila pabalik sa kanila. So, doon napapasok yung mga kanu. Doon na papasok yung mga kanoe, eh naka-ready na eh. Nakadeploy na, naka na yung mga kagamitan ng mga kano, including yung mga EDCA bases dyan sa Pilipinas. So pag magkaroon ng gera between uh, China and Taiwan at papasok ang US kasi may bases na sa uh, all around the uh, Asia, okay? Madadamay tayo. Okay? So bubumbahin nung China yung mga EDCA bases natin. Damay yung Pilipinas. So, yun lamang ho. Hanggang sa muli. Good night. Maraming salamat sa inyong lahat.